Sino? Lagi ka nagamay na isa doon. Sabon pa gani. Ay murag gapon pa nga ngaplap lang no. Anak ko kita kan dulu. Jadi mana anak ko gigipin man. Ini ketawa. Ayah. Waligo. An kay tani. Marlo, nagbiak ko yung Marlo. Yan eh na magkain na kwarta. Magwan na ta dito, mag-10 lang ta. Be. Ako, sarap pala ha. Yoog, na yun ako gulay. Iya na. Unya na nakuha, hilap mo na ko. Puti ba ka no? Ay na palangga, crispy. Hunit ka. Latan lang nyo. Lakon. Gawag di ba okay kayo sama? Good. Takot ka sa'yo. Kaya may ikaw naman, ikaw resil. Hindi ang bayalang kan. May suka dalhin. Uy! Tangan na. Gay. Tantang di ba? Daniel. Ginawang kami. Daniel. Muli nang gipangita. Meron tanang subaon niya, Daniel. Ano nasad, gabangag nasad. Ay, tanig halang no? Masili. Okay, yun yan yun. Alzheimer, ganun silig. Gamay naman ako kaula. Muntahan pa lang pasel eh. Umagyan. Na ane, mauna ni. Mula yung silimar ng labal, ikaw mulingin. Hindi ito mainom. Ang tagayan ako, wala, hindi yun. Si Sayor siya. Ipon. Gangas-gangas lang na ako eh. Si Kuan, si Sayor ko. Biling? Niya. Para ang damang mantok. Hindi nga maging tanin. Saan? Tika, kunti oh. Ayun, ako makabal ko. Dara na. Magtugot na magtigos ng dalhin na. Sakto na ko na eh. Sakto. Ako kaning, Kasi po isa. Nasa yung tao. Kapag kayo makiblog eh. Ikaw, ano ito vlog? Ganyan. Wara-wara din. Nayo naman. Bugay kayo si pakabot ako dito apan ng gawas ng Daniel. ikaw, nag-activity na din no. Uy, kasi ugma. Magpainayak pa mo niya eh. Ay po tulog gan bay. Pero dalhin mo largo na po ang dalhin. Sabik ko. Sumuton, magkakakili ka. Isa eh. Mati ang wasi niya. Galing bagay. Matulon naman ka ha. Turun na. Aginod. Nangaligo ko tayo, nabasa man ta. Hindi mo. Maligo, apyugon man ka. Upload ko. Dahil na bakal inong pagmahuman ko ligo nga. Tuan, sa'yo mga to.
Ay, itong ganay ha? Katawa gali, no? Ito nga, ang tuwag ka ay. Nakaroon ito. Karoon. Minsan pag lalom na, diyan na. Bata pa Salom. bitaw gara. Tan, dahil tan. Tayo, kung ito ko lang. Kau tanda. Kalau gawakan. Okay, ano ba yung pantagaon? Ano? Wala ka kabalo sa kagidalan din Stan? Enggak. Stan? Yung dyan yung pagkuhan mo ba? Wala, kusog na kita. Bara na, ako pa. Bakit yun? Ba na, pagtutulog na. Ano? Di ba? Basta itong dinigugma eh. Kita, sumipon. No. Tinda ko bipon. Ayaw ko ang matan. Pagkanon na ako na sa dito eh. Gahian mo sa lingkod. Bakit naman sili eh? Sakto to. Ito eh.